Kapudibit, today kakain po tayo ng Ilocos Empanada. Ayan. At meron tayong ditong balut. Ang drinks natin, Coke. Mga Kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Yes. Ayan. Cheers na Ayan, tayo, Bal. cheers. Ayan, nakabili po tayo ng empanada kay Juan Ilocos Empanada Empanada. and Puto Bongbong Lubao. Lubao. Ayan. Kay Kuya Joben. Ayan. Ayan, Sa mga sa- gustong bumili, ayan, mag-message na po kayo sa kanilang Facebook Page. page. Ayan. Ito to. Ayan. Ayan, na ano sila sa San Juan Lubao, mga Kapudibit. Lubao. Malapit sila sa Memorial. Ang laki, oh. Ayan, nalaki. Same lang kami ng ano. Ay. Okay na, sausawan. Lagyan mo. Ito May yung mga suka flavor nila. tayo dito. Ito, Ay, may ay, suka. oo, meron Pala, sila no? suka. Oo nga. Ayan yung suka nila. Pati yung Ang lakas ng ulam, mga Kapudibit. May suka din sila. Mm, Ayan. ganyan yan eh. Oo. Tapos subo. Kain na po tayo. Ay, nakalimutan natin yung ano, unang subo. Sabi niya, kumain tayo. Okay. Unang subo sa amin na ulit. Pangalawang subo na ulit. Mm. Malaman. Mm-mm. Unang kagat, laman agad, oh. Hindi siya tinipid, mga Kapudibit. Masarap. Masarap. Pati yung suka nila masarap. Mm. Sarap. Ano? Ang sarap. May mga flavor yan. Ito may cheese to. Mamaya kakainin natin. Hatiin na lang natin. Malaki kasi yung isa. No? Kaya mga Kabutis, kung gusto nyo mag-order ng Empanada. empanada, Ilocos Empanada, mga Kabutis, mag-message po kayo sa kanila para hindi kayong mag-intay doon sa tindahan nila or para kapag ano, In order nyo, mainit pa. Kasi pag bumili po kayo, ano, iluluto nila, Oo. tapos doon nila serve sa inyo. Kasi gusto nila na mapunta sa inyo na mainit pa. Sarap. Hanggang dulo may laman. Oo. Tsaka yung doon nila masarap. No? Gusto na natin suka. May nag-request din ito, di ba? Taga-Canada siya. Alam. Sarap po na nag-request. Nag-request ng empanada. Ito na pa. Manyaman, manyaman. Ha? Malakas ang ulan. Titikman natin ang maiwagang balot ng Kapudibit. Ayan. Dito tayo, ano, Nakabos mo na? hindi pa, parang may excited ako sa ano, balot. Kasi ilang araw na ako hindi kumakain ng balot. Tumula. Parang sumasakit yung tuhod ko. Parang masarap yung balot kapag ano, Ay, nakabos. tag-ulan ng Kapudibit, di ba? Oo. Di na kami mag-aasin, no? Ayan. Sabay tayo. Alit lang yung sisi. Tamang-tama lang. Oo. Yan. Wow. Oo. Subo. Sarap. Tamang-tama sa maulan na yan. Empanada tapos balot. Sarap. Tapos nga meron kang malamig na malamig na malamig na malamig.
Coca-Cola! O, kala nyo, ano, no? Kala ko Red Horse Sam. Hindi, Ano no. yung botol? Yung bato? Mm-mm. Hindi ko nakala yung Siyempre, binili natin yan kasama yung bato. malaki. Kapag binili, kailangan lahat kinakain. Kala ko. Pera lang balat, ha? Yan o. Guys, oh. Sarap nito, guys. Bili na kayo. Mahal na ng balot ngayon eh. Mm-mm. 25. Mm. Hmm? Sarap. Sarap na suka. Mm. Suka. Grabe. Sarap. Naman. Sa susunod naman, tikman natin yung kanilang putong bumbong. Hoy! Mm. Masarap na sabaw. Oh. Bakit kaya yung sisiw may sabaw, no? Siyempre, pag nilaga mo, sisipin yun eh. Hindi. Di ba yun? Ganito yan. Oo, kaya makalala. Kaya nga may sabaw kasi umiihi yung kambing. Ay, kambing ako na. Yung itik? Oo. Umiihi siya. Oo. Talaga, totoo yun. Siyempre, isang may nga pali-pali. Kaya kawari mga pali. Mga pagaya na. Oo. Totoo kaya yun. Joke-joke lang, gawa-gawa lang. Baka hindi totoo yun. Kasi sabi nila, ganun yun. Di ba kayo dahil nilaga sila, sumingaw yung ano, hindi yon. Hindi yun. May nga paliya kanin. Hindi daw eh. Oh, yun. Oh my God. Wala tayo sili eh. Kana ko na yung botol. Ayun tayo. Ha? Ano ba rin mo? Akin na lang to. Hindi. Pagkasisigaw ng darna dyan ha. Hindi siya kumakain. Sarap. Malambot naman. Masarap yung balot natin. Di siya ganun kalaki yung sisig. Oh guys, oh. Isang subo lang to. Ay, pera yung ano, bato. Malambot ba ko? Malambot nga. Sarap. Ang lambot ng bato. Nakapuliros na narinig, no? Lakas ng ulan. Sarap. Tapos malamig na coke, na ba? Pwedeng kape. Next, tikman natin yung kanilang empanada na may cheese. Hatiin mo ba? English ako na. Ano ba? Hatiin mo. Sa sulit yung bayad nyo, mura lang yan mga puti. Ay mga food babies, yung ito ano lang to, 80 pesos na may cheese. Tapos yung kanina kinain natin na Ilocos empanada regular, dalawa 120. Bali yung Yes. isa 60 pesos lang. Ay! Diba? Ang laki. Ito may cheese to, oh. Hinatin na natin kasi malaki. Ito, Yun, ang sarap. may cheese to. Akalay mo, 60 pesos lang na. Malaki na. Malaki na. Mabubusog ka na. Mabubusog ka na talaga. Saka malaman. Sarap. Sarap. Tago ko ng suka. Para na suka dito.
Ha? Laming nga ba, no? Sarap. Diba? Hindi tinipid sa ano, no? Itlog. Balod ang balo, maburi ko yung ebon na. Tsaka yung cheese nila. Yung cheese na to. Sarap. Alam. Sarap. Paano? Sarap. Sweet. Ayan mga Foodiebis, ipa-flash po namin yung ano nila, Facebook page ang Ilocos Empanada and Puto Puto Bongbong Lubao. Ayan. Lalagay namin yung kanilang link sa description Ang sarap. box. Okay, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Unding Gregorio. Shoutout po. Jessa Villasoto from Quezon Province. Yes, shoutout po. Life in Korea. Shoutout. Bianca Amor Milan. Shoutout po. Raymond Locsin. Shoutout. Rita Salamat. Macabulos from Concepcion, Lubao. Shoutout po. Vanessa Leona. And happy birthday po sa anak niya si Nate Eva Leona from Bicol. Ayan, Yes, sa September shoutout and 3, happy birthday niya. po. Joanna Clarissa Calma. Yes, shoutout po. Lorelie DJ Nagrama from Cabuyao, Laguna. Shoutout po. Belinda Alayan Quijano from Lucena City. Shoutout po. Risa Gallardo and Poan family. Shoutout. Ayan, shoutout po from Bataan. Yes. Franklin Nictal from Magalang, Pampanga. Yes, shoutout po, Lods. Marifen Decena from Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Shoutout po. Nanita Maoy Calanuga from San Jose del Monte, Bulacan. Shoutout po. Mix Adona from Tarlac City, from San Nicolas Black Tree. Ayan. Shoutout po. Shoutout po kay Janet Villaflor Meneses Carreon from Apalit, Pampanga. Shoutout po. Bernadette BG from Pasig City. Shoutout Ayan. po. Shoutout po sa inyo lahat and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. Gina Villanueva, shoutout kaya Shoutout kay Jennifer Arcelia Eden Castañeda. Yan, shoutout kaya kayo. Yan, barkada ko sila ng high school. Ay, Sarah. Shoutout. And syempre, Tita Olivia, shoutout kaya kay Tita Olivia. Tita Ma. Olivia. Tita Nelly, Tita Shoutout Sinta, po. Ate Janet Lumibaw, Lods Dishcarte, yeah, siya po Baby Alson Catherine Bagoy, shoutout. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka, love you. Yes, mga Foodiebis, agi sa aming pamakan. Kita-kits sa susunod na po bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.